Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew So, una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng nanood ng aking video at maraming sa lahat sa mga, salamat sa lahat na mga nag-subscribe. So, wag naman po sana kayong magagalit sa akin dahil syempre gumagawa lang din ako ng content na uh, naaayon po sa aking observation at naaayon din po sa aking opinion. So, meron din kayong mga opinion. So, yan meron tayong bawat isang opinion and we are free so voice out our opinion hangga't hindi tayo uh, naninira hangga't hindi tayo nanlalait so yung previous ko na mga videos uh, wala po tayong sinisiraan dun, ano lang uh, kinokompara kasi hindi naman tayo ang unang nagkumpara kundi may iba din so meron din tayong sarili nating pang uh, pagkukompara na eh, hindi tayo nagsisinungaling, lahat ay may katotohanan 'yon kasi nga nasa uh, social media 'yon yung lahat. Okay, so ang ating pag usapan naman ngayon ay uh, trending na din ito si Miss Eva Darin, ang isang isa sa mga pillars ng uh, artista industriya. Ko na siya ay naimbitahan na maging isang presenter sa Famous Award, but unfortunately ay parang ano masasabi natin, na is inisnab siya or parang binaboy, ganun pwede ba yung word na yun, binaboy siya. Kasi nga nandun siya Uh, ayon sa kanyang anak na nag-narrate, nandun yung kanyang mama, nandun yung da kanyang dalawang apo at gumastos pa siya sa pinaka the best na damit na pinakamahal para sa kanya at nag ano siya, nagayos ayos at saka ni-rehearse daw niya, pre-practice niya yung kanyang parts pero pagdating pala doon ay uh, mababypass pala siya or pinalitan pala siya at saka yung Swerte din yung pinalit kasi nabash siya at the same time nakilala din siya. Kasi nga, uh, ano sinasabi nila uh, papausbong pa lang, uh, hindi siya sikat. Maraming nga nagsasabing, who you? Who she? Who is she? Who, who was she? So, maraming ganon. So, ngayon nakilala natin siya. Ayan. Kasi nagbigay kaagad din siya na kanyang uh, paliwanag kung bakit nagkaganon. So ito yon director ng FAMAS na si Vince Tanyada, iginiit na hindi talaga nila mahanap si Eva Darin. So may nagsasabi na hindi niya mahanap, eh, doon sa gate pa lang papasok, syempre may mga security guards yun, syempre merong mga tickets yon, syempre may nakasulat doon kung sino yung mga imbitado kasi hindi naman basta-basta lahat ng tao ay makakapasok doon. So bakit niya hindi nalaman? At syempre, meron na tayong social media, meron na tayong in internet, meron tayong wifi, bakit hindi kinontak at tinawagan? So yun yung mga tanong na bakit, bakit? So ayan, ito pala si Vince Taniada, isa po siyang abogado, isa po siyang attorney at naalala ko siya dahil meron na rin akong ginawang uh, tawag nito, uh, opinion, comment sa kanya. Kasi siya pala yung director nung ako si Ninoy. Yung panahon na nag, ano, parang nag-away-away sila ni Amy Marcos. Kasi si Amy Marcos, meron din siyang sarili niya na ginawa yung sa Malacanang, yung sa mga Marcos na, na kalimutan ko yun pamagat. Pero nasa, ano, na, nasa video ko rin yun previously, last year. Uh, during nung nag aaway sila sa panahon ng uh, pagkandidato yata yon ni BBM. So, kaya naalala ko yun. Kasi yung FAMAS Award during those time na ano parang hakot hours din siya, pati director yung ganon. Kasi siya nga ang director. So, sa, ito yung sinasabi na second famous director Vince Daniel insisted that he had no choice but to replace veteran actress Eva Darin at the last minute of the event. So, hindi yung last minute, no? In his explanation, tanda na who's no, Tanyada, who's known for his movie, Cut Tips, o oh, yun, yung Cut Tips pala yung movie na Hakot Awards siya, stood by his story that they couldn't find Eva during the time she was supposed to get on the stage. Katips pa yung title tungkol yun kay uh, Pangulong Ninoy, Senator Ninoy Aquino pala. Pangulo ba? Yung anak at saka ang asawa ang Pangulo. He also said that coordinating and communicating with Eva was not his responsibility. O oh, d'fa? Sabi niya, Eva darin was on my script. I wrote the script and I can say that she was there before the segment our staff was looking for her. Hindi siya makita considering that we are running a live show and we are streamed live. Last minute we had to look for a replacement, said Tanyada. So, maraming nagtatanong doon, bakit hindi naghanap si Terso Cruz, di ba? Halimbawa, kapag ikaw, ako, na tayo ay binigyan ng assignment, tayo ay nakatoka at ito'y isa sa, mga sa mga pinaka -importante pangyayari na mangyayari sa ating buhay. Di ba, dapat may kontak kayo, sasabihin niya, oh, ano, Miss Eva, ready ka na ba? Tapos si Miss Eva rin sasabi, oh, ano, Terso, ready ka na ba? Yung ganon, di ba? May mga ganyan na kailangan ay meron ka yung tinatawag na coordination, nagkukontak kayo bawat isa. So, dito, sabi, kaya nga, yung kumanta before the segment na lang ang kinuha namin, it was a setback that me as a director should remedy at that point. So, kumbaga, nagpaliwanag pa siya na, Parang siya yung madidihado, so kumuhan lang siya, o ba? Diba? The PR Did not inform us of her presence. Anything can happen in a live show, and this is one of those moments. I was just running a show. Coordination with stars was not one of my responsibilities. So, yan yung kanyang paliwanag. However, veteran actress uh, Divina Valencia said that it would be very hard to believe the alibi published by famous organizers as they saw Eva sitting near the stage of the venue. O, makikita naman. Kasi nga nagkita sila ni. Charo Santos at meron silang picture. Hmm. Hindi malocate eh lahat ng mga artista dumating may upo ang nakapangalan ng bawat nakaupo. Hmm. She said, kasi nga ano, ma, uh, bago magsimula, matagal nang nakontak yun. O oh, ito sabi ni Ricardo V. As overall there, you can say it is not your responsibility even the cleaning and the food. Of course, you do not... Uh, You do not do them by yourself. We call it delegation. There, uh, there's production you can delegate to have a record of those who came inside, as the Valencia said. They have their seat. Please don't alibi for the alibi is weak. Anyway, the son and family of Eva Darien already accepted the apology and we know you're the accountable. So, sabi niya, peace po tayo. So, ito naman, nag din ang actor uh, Philippines sa nangyari. So, dito sinasabi na, actor Philippines slams female... Uh, famous for laps in management over iba daring sam. So, kumbaga dito ma uh, parang binali wala yung mga ay mga icon, iconic stars. Isa na si minsan, porket matanda na siya, porket um, hindi siya uh, bata. So siguro ganun yung nangyari. So ayan, sabi ni uh, sabi nila uh, isa isa kalsado sabi nila Uh, agot Isidro na uh, tawag nito ai uh, e sinusuportahan nila si Miss Iba Darin sa ganong pangyayari sa pang snub ng FAMAS Awards 2024. So ito yung kanilang statement na it is ironic that the event last Sunday which was supposed to honor the iconic pillars of the country was marred by an unfortunate incident that happened to one of our respected and beloved peers during a celebration with industry members at one of the oldest award giving bodies. Hmm. We are sadly, we are deeply saddened by the seeming lapse in the management of the program. They wrote, yun ang kanilang sabi so ano siya, pa, parang nakakasakit ng damdamin. Imagine matanda na yon hindi natin alam hanggang kailan na lang siya. So, yung pagkakataon sana na yon ay isang maganda na may tatawag nating parang ano ba siya, parang ano, uh, to give honor nga, paggalang sa kanila. Kasi uh, sikat, napakasikat na yon siya eh. Um, yun siyang nakikita. So, yung ipinalit pala sa kanya, ay ang pangalan ay Shishina Palad. Palad Palad siya or Palad. So dyan lang dalawa lang pronunciation, din natin alam. Palad or Palad or Palad. So siya pala ay uh, pausbong na isang singer at saka siya ay uh, sister-in-law ni Donita Rose. Mm, yun. So nung nag-apologize siya yon, sinabi naman niya na hindi rin niya alam. Pero, meron on her part, siguro ba, dapat nagtanong din siya, no? Kasi, uh, may mga bagay talaga na, syempre, hindi yun basta-basta. Kasi, hindi yun basta-basta kukuha na ngayon ka na papa ngayon, ngayon pa sasabihin. Syempre, pwede ka magtanong mga, bakit nasan ba yung original nito? Bakit ako ang kinuha? At saka, magtataka ka rin. At saka, si Mr. Terzo Cruz, eh, parang masisisi din siya ng bahagya. Makakwestiyon din siya, bakit hindi mo kinontak yung partner mo sa pagpe-present ng award ganon, bakit wala so, yun uh, sa panahon ngayon ang mga may edad na ay hindi na ganong binibigyan ng importansya kagaya ng dati so sana, bilang mga Pilipino, bata matanda, ay Uh, the same ang treatment sa bawat isa sikat or laos kasi pareho tayong mga Pilipino sana bigyan natin ng halaga yung mga tao na naging haligi sa industriya ng uh, pag pag uh, entertainment industry pala na marong tagalog eh ng ano ganoon so yun lang po maraming salamat sana po ay magbigay ka na yung opinion kung totoo ba yung sinabi ni, ni attorney Vince Tanyada na alibay niya na hindi niya nakita kasi marami ang nakakita na nandun at saka may mga proof may mga proof na nandun talaga siya so yun lang, maraming salamat bye bye